Hello everyone! Welcome back again dito sa aking channel, ang BMD Portraits. At medyo magbe-break muna tayo sa aking mga color pencils tutorial para magbigay daan naman dito sa ating graphite pencil study. Kasi what I love about graphite is that very flexible, no? Pwede kang gumamit ng iba't ibang techniques, ng iba't ibang art style, depende, no, kasi ang dami niyang grades, ang dami niyang mga shades. So depende talaga sa artist, ano. Pero ito, ang ipapakita ko dito sa sa drawing na ito is yung basic realistic technique na ginagamit ko, na pwede rin for beginners kasi hindi naman siya mahirap gawin basta matyaga at talagang interesado ka naman sa ganitong klase ng art style, no? Yung talagang realistic. So unang-una nagsisimula ako sa perfect outline. So dito gumamit ako ng pantograph para sa perfect outline, ano, at hindi ko na kailangan mag-grid kasi medyo matagal. So ang ipapakita ko sa inyo dito is kung paano mag-shade, ano, using graphite pencil. So makikita nyo dito sa right side ng screen yung mga pencils na ginagamit ko. Gaya nito, hindi ito regular graphite pencil, itong Cretacolor Nero Hard. This is actually a charcoal pencil, pero hindi siya yung powdery na charcoal pencil. Siya yung para siyang oil-based. Actually yun talaga siya, no? Oil-based charcoal siya. Kaya ako siya ginagamit with the graphite kasi lalong-lalo na, no, sa mga sanay nang gumamit ng graphite, ano, aware naman tayo doon sa tinatawag na graphite bloom. Kapag gumagamit tayo ng mga dark pencils o pag medyo nagdidiin tayo, medyo makintab at hindi natin nakukuha yung tamang darkness na gusto natin. So yun yung binibigay nitong si Cretacolor oil-based charcoal pencil, ano. And nabili ko siya around 160 pesos. So medyo mahal siya, pero hindi naman siya mo magagamit all the way. Magagamit mo lang talaga siya doon sa mga super dark parts na kailangan talaga ng dark tones. Gaya dito sa mga pupil ng mata, doon ko siya ginagamit, ano, para mas maganda yung contrast ng ating drawing. Kasi on regular graphite, medyo mahihirapan tayong i-achieve yung ganong klase ng darkness, ano. Kung wala kayong Cretacolor, the darkest pencil na pwede yung gamitin dyan is the Faber-Castell yung yung Staedtler Mars Lumograph Black 8B. So yun yung darkest na pwede nyo gamitin. Meron din yatang 9B yun or 10B. Basta yung pinaka dark noong set nung black na Mars Lumograph na Staedtler, that is yun yung pinaka darkest na pwede natin gamitin sa mga sobrang dark parts, kahit sa pupil. Ayan. So yung Mars Lumograph na black na yan is ginagamit ko siya before, pero nung nakita ko itong Cretacolor Nero, parang mas gusto ko siyang gamitin, ano, kasi wala siyang wax bloom. So nakikita nyo dito sa line na ito sa kanyang eyelid na very very dark based on my reference photo. Ang maganda with Cretacolor Nero, no, hindi siya katulad ng regular charcoal pencil na very soft and powdery. Siya very oily siya, na very dark and very hard. So yan. So kaya makita mo, makakagawa ka talaga ng very thin dark lines using Cretacolor Nero. Kaya sa pag-shade ng graphite, ang ginagawa ko, ang style na ginagamit ko is I go from light to dark. So basically naglalagay ako ng parang base tone. Since yung aking reference photo ay very high definition, so very defined yung mga skin textures at saka yung mga pores. So ginagamit ko na rin itong HB pencil na ginagamit ko na pinaka lightest, gumagamit ako ng HB. And then based on kasi on my reference photo, depende kasi sa grade, yung grade na gagamitin mo depende sa reference, ano. Kung gaya nito hindi naman siya highly contrasted o hindi naman ganun katindi yung mga shadows, so mga light pencils lang talaga, lighter pencils yung ginagamit ko. The lightest I used this one, the HB, pang base tone, at saka pang mga na rin siya, yung mga tiny textures or wrinkles, nagagawa naman na ni HB. And then generally ang ginagamit ko is the B pencil. Sa mga darkest shadows, the most na nakita ko dito is the 3B lang yung ma-achieve na niya yung shadows na gusto ko, no. Pwede din siguro gumamit ng 4B to 6B, pero bihira na lang siguro with this drawing. The most the darkest na gagamitin ko dito, palagay ko, is the 3B. Ayan. So majority is the B. So yung HB yan yung pang pang pinaka lightest, parang base tone. So dito hindi ako mag-a-apply ng pressure with this technique kasi I'm trying to achieve
hyper-realistic skin tone. Sana ma-achieve in this drawing. So nakikita nyo ba yung tasa ng aking lapis? That's how I want my pencils to be sharpened, yung using cutter. Mas matagal yung point. So kailangan kasi dito very sharp and very light pressure lang, huwag mong didiinan, or else ang mangyayari is magkakaroon ng magkakaroon ng graphite bloom sa iyong drawing. Ayan. So dito may mga parts na in real time gaya nito para makita nyo how I do my layering. Nakita nyo ba yung hawak ko ng pencil? Nasa edge lang ng pencil. I'm holding the pencil doon sa pinaka dulo lang because I want to have really nice soft layered na graphite. Kasi gusto ko sa ganitong technique, binibuild ko yung skin tone layer after layer from light to dark. I don't want to go yung all the way didiinan mo agad to achieve yung tones na gusto mo. Gusto ko talaga is yung makuha ko yung tamang value, tamang tone ng graphite. So yung mga subtle na shadows makukuha mo sa using HB or up to B pencil, and then mag-a-add ka lang ng 2B or 3B. Meron nga pala akong ginagamit na 2B pa rito para sa mga dark shadows din na hindi naman kasing dark nung sa 3B, but sa mga darkest shadows feeling ko 3B na yung the most na magagamit ko dito. At napapansin nyo ba dito sa aking HB, aside from ginagamit ko siyang pang base tone, nakikita nyo ba na medyo tinutuldok-tuldok ko siya, at saka meron akong mga parang mga maliliit na mga hairline na strokes. Yun ay para ma-achieve ko yung gusto kong detail do sa skin. Ayan, kasi medyo ginagawa ko dito is really patiently layering the skin layer per layer, starting off with the base tone and then going dark depende sa iyong reference photo. So I'm trying to achieve nga sana, I'm not sure if I can achieve it, yung hyper-realistic skin tone. Kasi yun ang kagandahan with the graphite pencils. You can go into the tiniest details and maganda siya talaga sa mga hyper-realistic drawing. Ayan. So in this draw, I suggest you have an HB pencil. That is a very versatile grade of pencil, lalo na sa mga hyper-realistic skin tone. So get an HB. Tapos sa mga shadows, sa mga darker pencils, sa mga B grades, depende na lang sa reference photo. Pero basically mga 6B yung pinaka dark tones niya na pwede sa skin. So kasi kapag gumamit ka ng 8B sa skin, sa shadows, parang hindi siya magiging ganun ka-realistic, because the 8B is too soft and too dark para sa realistic skin tone, lalo yung mga skin tone na hindi naman highly contrasted, kasi with charcoal, ang maganda with charcoal kasi you can achieve really dark tones, with charcoal, no problem sa kanya, at wala siyang gloom, wala siyang shine. Kaya lang ang isang disadvantage with charcoal, you cannot go down sa details na nagagawa ng graphite, sa charcoal mostly smooth skin tone lang siya, with graphite you can do really nice realistic and textured skin. So actually nandun pa lang din naman ako sa stage na gusto kong ma-achieve talaga yung even the tiniest pores, yung mga ganun. Kasi merong mga artists na talagang the best sa graphite pencils na talagang yung mga pores ng skin ay matyaga nilang nagagawa. So I'm trying here, I'm trying to do that on this drawing of Selena Gomez. Sana ma-achieve natin. Ayan, nakikita nyo, kasi nakikita ko doon sa reference yung kanyang mga skin textures ay very subtle lang, very light. So HB pencil itong ginagamit ko to achieve. At nakikita nyo, in between layering and drawing yung mga textures, I'm using soft makeup brush. Actually, nabili ko lang siya, talagang makeup brush siya, nabili ko lang siya sa Watsons. At maganda kasi yung mga naked brush kasi very fine yung bristles nila na talagang hindi mo na may smudge ng todo, may iwan pa rin yung texture, pero parang masosoften mo siya na magiging mukhang natural yung texture. Unlike kung hard brush yung gagamitin natin, parang may smudge na rin natin yung nilalagay nating texture. So mawawala na yung purpose natin to achieve yung talagang textured, realistic na texture ng skin.
So I suggest, kasi mas controlled natin with the brush, ano, like this one, yung tamang laki lang, ano, wag naman yung sobrang laking brush. Again, nakikita ko kasi na medyo dark yung shadow niya doon sa kanyang eyelid. So ngayon ginagamitan ko na naman siya ng Cretacolor Nero na oil-based charcoal pencil. Ayan. Ito kasing si Cretacolor, feeling ko hindi mo siya masyadong magagamit sa talagang skin tone, yung malalaking part ng skin. So feeling ko sa mga talagang mga pang details lang talaga siya, yung mga pilik mata, yung sobrang mga dark parts. So dun siya nakakatulong para umangat. Nakita niyo ba, nakaangat yung kanyang eyelid, yung pupil ng mata. So very very dark na achieve siya nitong si Cretacolor. So na hindi normally na-achieve ng regular graphite, even if you use the darkest graphite, ano. Pero kung gagamit ka ng very dark naman yun, ano, kaya lang medyo soft na siya, hindi siya katulad itong Cretacolor na medyo matigas. Yung Mars Lumograph na black na 8B, it can also achieve very dark values, pero medyo ingat-ingat kasi ano siya, yung parang huwag masyadong ididiin kasi medyo soft na siya, no, because it's really really dark. Ayan. So itong Cretacolor, nabili ko to yata sa Shopee. 160 pesos yata siya, and ano siya, made from Austria. Yung brand na Cretacolor is an Austrian brand ng charcoal pencils, at very unique siya because it is oil based. Hindi katulad ng regular charcoal pencils na madaling madurog. Siya hindi, compact siya at saka matigas talaga yung kanyang lead. So perfect siya na makatulong sa ating mga graphite portraits. Nakikita nyo ba how paano niya nag-deepen yung mga really dark parts ng mata nitong si Selena Gomez, gawaya de Cretacolor. So nakaangat yung mata o yung eyelid. Ayan. So dito sa left na ay medyo shadowed. So ginamitan ko ito 3B, yan, para ma-achieve ko yung dark shadow dito sa part na ito ng mata. 3B ang ginagamit ko. Pero nakita nyo, bago ko gamitan ng 3B, ginamitan ko muna yan ng HB tsaka ng B. So gusto ko kasing binibuild yung gradient, ano, hindi siya agad-agad 3B. Ayan. So parang may parang siyang maganda yung flow, maganda yung values, ano. Makikita nyo, maganda yung transition niya from light to dark. Ayan. So nilalagyan ko rin nitong B pencil yung skin sa ilalim ng kanyang eyebrows before the actual eyebrows, para medyo saturated na siya with graphite. Ayan. So ito yung Mono Zero Eraser, very nice din ito sa mga skin texture. So kung wala pa kayo, you should get one of this. Madami siya online. So this is the Mono Zero Tombow Mono Zero Eraser. Maganda siya sa mga maliliit na mga highlights na white na para pang pull off nung mga skin textures, yung mga pores, yung mga highlighted na pores. Ayan. So ganyan, paulit-ulit lang hanggang masatisfy tayo doon sa mismong tone na gusto nating ma-achieve. So napapansin nyo siguro na parang magkaiba ng shadow yung left eye tsaka yung right eye, ano, mas shadowed yung isa kasi yun yung nasa reference photo, no. Yung light is na parang nandito siya more or less sa right side. So like colored pencils, ano, dito dapat ano din natin, ano, maging aware din tayo sa mga shadows and highlights at sa mismong tone. So ito parang siyang ano, kasi may mga style din with graphite na medyo ma-pressure. May mga ganong style din na ibang artist. Ito tinatry ko yung parang minimalist skin tone, kaya pinili ko itong photo na ito ni Selena Gomez kasi talagang hindi ganoon ka-contrasted, very subtle lang yung mga shadows. So maganda siyang gamitan talaga ng graphite. Okay, now even the white part of the eyes is not really white, so you really need to put shades on it para magkaroon ng illusion na para siyang sphere or round yung eyeball, di ba? Spherical, so makikita mo yung roundness ng eyeball by adding shadows on the white part of the eye, which is not really white. So very subtle yung shadow, so I used HB on that part. Ngayon sa skin tone na tayo, no, dahil tapos na tayo sa mata, pakita ko sa inyo on this part, ano, kung paano binibuild ang kanyang skin tone na kitang-kita kasi on my reference photo, ano, yung by the way, if you are going to use reference photo na high definition, you should print it
if you can, nakasin laki ng bond paper para talagang masilayan nyo every single detail. Ayan, because that is really the purpose of graphite pencils, to go down to the tiniest detail. Kaya nga siya kaya siya matatag yung kanyang pigments o yung kanyang lead, Hindi siya madaling mabali, hard siya, no? So may iba-iba siyang grades. So you should not, hindi naman ko ini-encourage na bilhin nyo lahat ng grades, kasi napakadami niyan. So mamili lang kayo ng isang light, isang H. Ako nga, I want the HB, and then the B, general, sa general use, and then yung mga dark tones, 3B, 6B, 8B, mga ganyan. So kasi hindi mo naman magagamit lahat ng grades. So here I'm using 2B on this part kasi medyo shadowed siya, pero hindi naman ganun katindi yung shadow niya, no? Ayan. So nakita nyo, hindi nyo nakikita yung aking yung kamay ko, kasi nasa dulo ng pencil, because gusto ko very subtle lang yung nalalagay kong graphite, kasi very textured nga yung skin tone niya, no? So kung didiinan ko, parang medyo hindi magiging maganda yung flow nung pigmentation o nung values. So ayan, so I'm trying to achieve yung texture mismo ng kanyang balat on this part. So ang ginagawa ko is kaskas bura. So magkakaskas ka and then magbubura ka. Ayan. So HB, maganda siya. You can use the HB even na over yung mga dark shadows, kasi napapa-smooth niya. Diba, gumamit ka ng 3B, pwede mo pa siyang gamitan ng HB above the 3B, to para mapantay, medyo pampantay din siya, pampantay siya ng mga shadows. And at the same time, para rin siya doon sa mga talagang medyo very subtle texture ng skin. This is how I brush, very very lightly lang, I don't want yung talagang sobrang pressure doon sa aking brush, kasi ayokong totally ma-smudge yung mga texture na nilagay ko, kasi sayang naman. So ayan, very very light lang ang pagbabrush, kasi hindi nga madiin yung ginagawa kong pag-layer sa graphite. So ang tendency, nasa ibabaw lang nung surface ng paper yung graphite, madaling i-brush, madali siyang i-blend. Ang medyo may pressure lang ng konti dito kapag yung talagang mga medyo dark na textures, mga wrinkles na medyo defined. So doon gumagamit ako ng medyo darker pencil na matulis, para makuha ko yun. Ayan. So build lang tayo, ganyan, isa-isa, para siyang ang graphite, maganda siya section by section, talagang pagbubuhusan mo ng pansin every section ng drawing, unlike with the charcoal, medyo mabilis yung pace with the charcoal, because you just have to brush all over the face, and then ang problemahin mo lang doon is the contrast, yung mga shadows and highlights. But dito talagang medyo patience is the key to achieve realistic to hyper realistic skin tone drawing using graphite pencils. Ayan, so this is how I apply on real time, makikita nyo. Ayan, so patience, so unti-unti natin binibuild yung kanyang skin tone. And I assure you na kapag ginawa nyo yung ganitong technique, na ito ay isang humble technique lang naman na nagugustuhan kong ginagawa. So ayan, this is how I want to do it. Pero later on, if you are a beginner with graphite, magandang manood ka ng iba't ibang style, and then eventually I know you will develop your own style kung saan ka mas komportable. So this one that I'm showing you is the realistic to hyper realistic, hopefully, skin tone drawing. Ayan. So if you are new with graphite pencils, at ngayon ka pa lang nag-aaral, I suggest you have an HB, a B, a 3B, a 6B, and an 8B. So yung lima na yan yung generally, hindi naman pwede over time, pwede ka ring mag-shift o magpalit ng grade, pero normally yan lang yung magagamit mo for skin tone. The HB is for the base tone. Yun yung nakasanayan ko, nagustuhan kong gamitin. Now, napapansin nyo siguro bakit iba-iba yung kulay ng aking pencil. Kasi iba-ibang brand itong ginagamit ko, because matagal na nga akong nagpahinga sa graphite. Medyo hindi na ako nakabili ng mga bagong set. So, halos kumpleto ako ng brand ng graphite. Pero dati kumpleto ako ng Faber-Castell 9000, kumpleto ako ng Mitsubishi Uni, kumpleto ako nung Caran grafwood, kumpleto ako nung sa Staedtler na black and the blue na Lumograph.
kumpleto ako ng mga set niyan before. So dahil nagamit ko na overtime, so may mga nawalang mga parts. So ito, pinaghalo-halo ko na lang yung mga available. Pero ang importante naman yung grade, ano, hindi naman yung brand. Nagkakatalo lang talaga sa grade ng pencil. So it is a bit ano na rin siguro, parang experimentation na rin, ano, to use different brand of graphite, ano. Ayan. Pero I love talaga, mas ano, miss may ano ako, miss may bias ako doon sa Mitsubishi Uni Graphite Pencils. Para sa akin sila yung pinaka smooth na graphite brand in the market. Sa akin lang naman, ano, kasi may mga artist na gusto yung Staedtler kasi maganda siya pang shadows, dark tones na kukuha talaga niya. Pero kung sa mga ganitong minimalist lang yung mga shadows, perfect para sa akin yung Staedtler, no? Yung talagang if you want to go down to the tiniest details. Ayan. By the way, ano, yung mga humihingi ng shout out sa akin do sa last color pencil sa Black Funer, abangan nyo next video sa mismong Black Funer real time video, doon lalabas yung pag shout out ko. So but if you are watching this video at umabot ka dito sa part na to at gusto mo nang ma-shout out ka dito sa aking channel, you can comment down below para on my next graphite drawing part 2 nitong video ay ma-shout out kita. I'll be happy to do shout outs sa mga aking mga talagang avid viewers and followers. Ayan. So medyo mahaba na itong ating drawing, no? So kailangan magkakaroon talaga tayo ng part 2. I'll try dun sa part 2 na talagang medyo mabagal na time lapse or real time if possible, para makita niyo yung talagang mga tiniest details na ginagawa ko with this drawing. Ayan. So unti-unti i-build ko ito as realistic as I can, or if I can, ano, hopefully hyper realistic. So ayan, maraming salamat for watching. Sana kahit papano ay meron kayong natutunan kahit matagal na akong hindi nag-graphite drawing. So yan, abangan nyo yung part 2 of this video. Yun lang, bye bye. Thank you for